So guys, gagawa tayo ng, magpiprepare ako ng easy breakfast. Egg recipe. Ito yung mga kailangan natin. 4 eggs, tomato, pepper, and onion. And of course, mix spices. Optional. Pwede, nasa panlasa na natin yun. Kung gusto mo salt and pepper lang, pwede rin. Paprika, ganun. Pwede. Ayan, so let's start. So guys, nakurap ang ating course, wash muna. Pero hugasan ko na siya. So guys, lumit yung sibuyas. Sadista magbalat eh. Ayan, so let's go. So guys, first step, lagyan natin ng olive oil. Pero pwede namang corn oil, vegetable oil, butter, kahit anong oil. So, ilapag na ang tomato. Ito siya, Ayan. Ang sarap ng resulta nitong tatlong to. 4 eggs. Diba? Lagyan natin curry powder. Pinch lang. Lagyan natin ng salt. Lagyan natin ng turmeric. Pamintang durog. Kung may paprika kayo, mas masarap. Okay, sa akin chili flakes kasi naubos ang paprika. I can't find the takip, so this one na lang. So now, kalat natin kasi ilalagay na natin ang ating bida, ang ating egg. Ayan. So, ayan guys, pinalitan ko yung takip ng medyo malaki. Ayan, so buksan natin. So, ayan, pwede na.
ng oil. Ayan. So, ilalagay na natin ang ating 4 eggs. Diba? Or 5. Depende sa laki ng egg. And then, ngayon, titirahin natin. Kakalat lang natin yan. Ganito lang po Kalat, kalat. Kalat mabuti. Spread your wings. Spread your wings and fly away. Okay, so 10 bits. Bitin. Dagdag natin ang isa. Diba? Sadista. Ayan guys. Ayan. So, add natin ng konting salt and pepper. Para may lasa ang egg, may lasa din ang ating veggies. Ayan. And then, lower the fire. And then, cover. Ayan. So guys, kung gusto niya ng medyo tosta, pwede nyo ilagay sa oven. Ako, takpan ko na lang. Medyo gusto ko yung fresh yung ano niya. Looks. Wala kasi itong takip eh. One eternity later. So guys, ayan, nalagyan natin sa plate. Pero parang kulang ang ating plate. Deliciously done. Guys, it's delicious. Balik pa rin. Ayan. So guys, ayan na. Ang sarap niya. Ang sarap-sarap. Ito I can say it's perfect. Ang sarap. Nasira talaga siya. Salong-salo. Guys, what you think? Guys, comment lang kayo below. Kung nagustuhan nyo ang video na to, paki-hit na lang po yung like at saka subscribe. Pati na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. At kung may gusto kayong ipagawa sa akin, comment lang kayo below. Thank you.